Bakit kaya hinahanap sa tela? Halos ako babaliw kung mayo kamo. Lahat ng dosa ay walang layan. Kasalanan sa Diyos ang ibigin kakamo. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ko sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan, kahit man lang isang awitin. Tatanda at lilipas rin ko, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo, alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama, tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo, alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Oh, intro na. Sige na. Ayan, pupunta po kami ngayon doon kay Nanay Purita. Ayan, may dadalhin tayong panibagong blessing doon sa kanila. Yung problema natin, maulan. Kulang yung payong nadala namin. Ayan, kasama natin si yung napakabait na Luz Biminda. Ay, Mona Lisa. Nakadami na si Luz Bumindo. Si Ate Mona Lisa, napakabait ni Ate Mona Lisa. Noong last week na pagpunta namin dito. Kasi yung yung bahay nila, andito lang pala. Yung bahay ng magulang nila. Eh, napakabait niya. Hindi siya pumayag na hindi kami kumain. Yung papa niya pala may sakit. So kaya bumili kami ng kunting grocery. Dadaanan namin. Bilang pasasalamat dun sa pagpapakain sa amin ng isang araw. Binarot ko ng plastic yung aking paa dahil alam nyo naman, may gout tayo. Hindi pwedeng pag nagsapatos na babasain. So baka mamaga ulit. Basa. Wrong timing. Yan na, pupunta na po kami doon kay Nanay Puret. Tapos kay Kuya Pipito. Manalisa, pwedeng at yan, pagbalik natin, mapakukitay de? Sige, okay, just okay. Mabasa ka! Mapakukita. Sawa. Uy, hilaw.
Tikman natin yung bayawas dito sa bundok. Bayabas. Ayan, dito ulit tayo guys, kay Nanay Purita. Basang-basa na yung ating mga kasama. Patingin, ayan. Basang-basa na sila oh. Ayan, nandito tayo para magatid ulit ng panibagong blessing galing sa ating sponsor. Magandang hapon. How are you? Ayun, may ilaw pala. Kaya, magandang hapon po. Ay, bagong gising si Nanay. Magandang hapon po. Kuya Pipito, kumusta? Okay man. Ay, sige sila. Andun sila sa labas oh. Basang-basa na sila. Ayan, maulan. Ano? Yan, dito na lang tayo dahil maputik ang ating... Kuya Pipito, kamusta po ulit? Okay man. Okay lang. Kuya, itatanong ko lang So, hindi ka na ba nakakatayo dyan? hindi na ako, matagal na. Diyan ka lang lagi. Oo, Paano yung pag-CR mo? dito lang sa, Diyan na lang. sa, Pag-ihi mo, diyan na lang. oo, E di hindi ka na rin nakakaligo. hindi na ako. Nako. So, si nanay kasi, medyo matanda na rin si nanay na. Hindi na kaya. Nag-ano na lang ako, nagpupunas. Pinupunasan nyo na lang yung katawan niya. Oo, Yung binti nyo, hindi na yan na iunat. hindi na, Hindi wala. na straight. Hindi Ganyan na. lang talaga. Hindi na, ganito na ito. Talagang kawawa yung kalagayan ni Kuya Pipito. No? Kuya, may dala po kami ditong panibagong tulong po sa inyo galing sa ating sponsor. Yes, po. Yan, Tita Grace, salamat po. Dito sa... Salamat po. Ano po? Salamat po sa nasa Indon. Welcome po, welcome. Welcome po. Kambate. Yan, may dala po kami dito ulit na ito mga grocery. Oh. Biskwit para laging may pagkain may mga dilata dito. Tapos ito may, yan, paubos na yung inyong sibuyas bawang. Ayan, bumili ulit kami. Salamat sa nanay. Ito, para matagal-tagal maubos yung bigas nyo. Para matagal po maubos yung bigas nyo, bumili po ulit kami ng kalahating sako ng bigas. Ito, marami pa dito. Okay po yan. Mas maganda nga po yung marami para hindi na kayo maghahanap pa ng pagkain yun. Salamat sa na. Welcome po. Sa Indo. Sa ulitin. Masaya ito si nanay, no? Yun lagi yung kumakanta. Ngayon, ikaw naman daw yung kumanta. Ha? Ikaw naman daw po yung kumanta. Wag na si Kuya Pipito. Makanta. Iyo po. Si Isay. Ikaw po. Ano doon kakantang ko? Bahala ka na po. Bakit kaya hinahanap sa tina? Halos ako
baliw kon mayo kamo. Lahat ng dosa ay walang layan. Kasalanan sa Diyos ang ibigin kamo. Okay? Okay? Sanay na sanay si nanay sa, okay. Okay. Okay talaga na. Yung pinangako ko sa inyo na ano, yung simento, sabi ako nang bahala sa simento. Ha? Yung pinangako ko pong simento, sabi ko ako na po yung bahala sa simento na gagamitin niyo sa ano, sa loob niyo. Ikaw na bahala kang siminto. Opo, kaso nga lang hindi po kami nakadala ng simento. Okay nga lang po yun na ano, mas mabuti nga po yun hindi kami nakadala ng simento kasi umulan. Matitigas po yun. Yung pinadala ni Tita Grace na 2,000, ito po yung tira. Merenda na po kayo, merenda. Ha? Nagmirandal. Dahil pa? Yun na. Yun na po. Tama-tama, anong oras na? Mag-aalas 4 na ba? Salamat sana. May kape ba dito? May kape? May kape pa ata namin. Yung binili mo? May kape pala dyan, ay. Magkape muna kayo, anay. Ha? Kape. Kape. Yun na. Okay na. May kape. Ay, may kape. Ay, salamat. Napasarap yata yung tulog nyo. Ha? Napasarap yung tulog nyo. Pero may naan. Mga ganitong oras po ba natulog kayo lagi? Malikutong kaya nag-uuran. Oo nga po eh. Di ba tinutuloan dyan na yung bigas nyo? Dito wala naman tumutuloan eh. Hindi. Dito lang. Ibang kahamanan sa kuyan. Dito. Dahil pangkunan sa kuyan. Harong. Sa sunod po, sa sunod na pagpunta namin dito, pag hindi na umulan, ipapaplurin po natin yung ano nyo, yung sa loob para lumipat na kayo doon. No? Hindi na kayo tutuluan doon kasi maganda yung maayos yung May ano doon. payong malako. Hindi naman po pwedeng magpayong kayo sa loob ng bahay. Iyo. Ay, Jesus. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ko sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan, kahit man lang isang awiti. Parang kailan lang, halos ako ay magpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, ang aking tiyan at ang bulsa'y nagkalaman. Kaya itong aking inaawit, nais kong kayo ang handugan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo, alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Kaya dahil rito'y ibig ko kayong ituring na matalikong kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo, alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Masyado po nagparaos na ako.